Ako tumapanak ko mga itimplanak kumamanti kapi ko na ha. Pero tuman taga sing-sing ko. Ako nga tadure bayadak ti mano kanyam. Yama ti mo nagkap sumat. Slawang ti kwartak mo kasta. Ah. Nay, takapim sa kawan. Ang gani. Ah, Hindi ka mamungas kuwagit na eh. Padalos-dalos ka tanong mga mangag mo ti saktan eh. Among ti rami demon. Yang gumatang ti kape ta. Kunay. Nya. Yang gumatang. Timpla na mamait. Dapat kumano gawit akto na ito. Nakaprepare na ti kape. Kapsumati. Bayatak lang kumakanya mo. Tuloy pa patunga ma ha. Nag-chat dito yun ha. Awan na. Malugi ako. Tapos kasama nga nagkape. May kaduwa nga rin kumatan. Ang nagsapag kami na karing. Awan nilakon na kami tabalay may. Nagpara. Binagakaroon nga gumatang datir kontaktan. Nung gawin na kayo, perkun kami ba? Sinamayat ko aramidium nga na siya at lakay. Kungay. Madimot ang makuata bagbagay. Tapos si costume kasta puros babae. Lagi din nagadot chicks mo ng istoryam. Kung ko na mo na. Istorya lang. Anong nga di tutong buhay ko. Dawan in unlingar niya ko nataw. Nagkape ang hindi lang kahit Matati kapin siguro ano eh. mayat Yeah. Ay, hindi mo talaga. Madali mga lakay nga kwa nga tayo di pamayan ka. Kaya ado tipo hunam. Sakti agkwa. Sakti diskarte nga. Ay, sakti makin punan. Punan mo, Ay, nakamayat sa akin yata nga plano ta. Gumatang kasi bagasan. Ay, nadine. Dalala ko na tikay. Wala ako si bagas nga lakay. Maya tatang nga ako. Gusto. Gilinga ata siguro, may met siguro na dagilinga mo niya. Madi pa Bagasan lang. may Bagasan kado agong agkwata ti poultry diri batit lang. Rino da bagas mo numangang ka. Ata si Daam. Adapi si dam diretson. Itong ba yan? Kung tapi kailangan ti tao kasta kahit makan. Inaldaw-aldaw ba? Agkwa ka ti batit mo tispan mo. Adapi hito mo. Nagpaksiw ka, di ba? Dati litson dati manok. Sagot ti manok, paksew, Paksiw. pinuno, Ano kumpitaw. dito. Tapos ti igid-igid ti arubayan. Gulay na. Ti kamuti. Kung may metading nga dito sa kay Besaw ya. Kung nagpanunod at tan na madita nga mububay niya, madita nga lumaklakay tayo. Wala kayo tayo. Tanong ti tao ko magkaumububay, sigurado yung bumabasi mo tayo, dapat lumalakay. Pagkadaw pa dito pa tayo. Matured na ito Wala. panunod no. May met talaga. Kung tarsigan dito sa ta. Puri manok-manok laang ba? Kaya nga nagkaroon na sa pangkuwaran, pang dati ko ka. Gusmi. Mali na. Mas milaang mo. Mati 2,000 lang kung pang merinda pa lang aja pangkuwatan panunot at diya. Nabang no agkukwak lakay, ni narigat tag panunot. Dapat ko ti Agkuwak gumatang ka ti di merinda kanag ta ati panunot mo na pindas. Kondisyon. Tagtaray ba? Tagtaray nga na siya. Kondisyon, wal. Iti pinagpampanunot. Ay nga mapanunot mo maamin nga no kasano ka nga malugi, no kasano ka mga agkwa. Ay nga. Baka numadim nga matanggap na malugi ka. Sakti mapalaban na ba kanya magkapitan ka sa. Matipla nga ta kanya mata 2,000 sugar nga 2,000 lang dawatan. Oh, this naman yung sanga na si ate garaw mo. Hindi sanga na si ate ay. Kasi ti pamayanta. Hindi ka nga kuha, hindi ka nga ikukuha nga kasinsing ko kay test ka nga kasinsing. Busog mga kalaga nga malugmok ka iti. Sila kaya't kumati tayo bang sila panunok ka sa sabo lang ti malugi no. Hindi ka nga kukuha, yung slag pampanunot nga negative. Puros positive ta. No malugi taman bilang ti Basit lang ya. plano tao. Kasit lang. Ituloy ta tumanan. Daya to charge to experience na ko na Hindi daya. may kadwa, di ba, nagpauna ka ti 2,000. Boy. Aja pang kondisyon aja ti utak ko kinati pinagpampanunot ko para mayat iti plano ta. Kanu makuha dyan mabuild no dati plano tanto. Iti may kadwa nga Ay kalakas na eh kasi kakatatati to smell ya. Dusmel hindi. Kagabi to smell, kagabi to smell, kagabi to smell ya. Kagabi to smell ya. Oh, kagabi to smell atay. Dusmel. Plano pa lang atoy. What ko na? Plano. Plano ata, plano. Ayun, plano. Sa akin di nga plano talaga nga kahit ko
ano gawid acting ngayon ka, dati tuno kasi ba? Ito no, when kung ko sumapot Oy. na ngay, dati naka-flipper nga kumusta ngay, minsan Oy. na di Negosyo tayo. plano nga negosyo tan. Mga adog, si Maria. Dati kon Yung ba sila basit niya talaga yung Basit. basmail no, kung ano talaga. Madi aji ko amon madi awanan ta, siyempre nakatsid dati pangpuhunan eh. Iti kwata ta aji pang pamanan, puhunan nga pang build iti negosyo ta. Wala. At pinapintan sa talaga, talaga kasi kakatalating panunot ni negosyo ba? Talaga Talaga. lang iti kwata nagadumati kwartam. Dapat di nga, di korta. Wala. Tama-tama lang ko. Nga korta. Mo di kwata lang na.